Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's vlog, nandito kami sa bahay nila Kuya Jack. Yan, at bagong bilitong bahay. Nandito kami para magbantay ng bata. Kasi may pasok nga yung mag-asawa at si Kuya Jack nagpapahinga. And sa Helen nasa work at magbabantay kami nito, itong puging to. Yan. Habang nagbabantay, magluluto na rin kami. Magluluto ako ng tinola. Yan, para sa bawo ng mga bata. Tingnan nyo, iyak ng iyak. Itong bahay na to ay bago, no? O yan. O, kaya wala pa silang masyadong gamit. Ganito pa lang. Parating pa lang, Dad. Ha? Parating pa lang, naka-order na. Oo nga pala. This week ata darating, di ba? Oh, yung sofa nila ata, yung furniture nila dito. Yan. So, yan. Bagong-bago. Kaya itong amoy ng bahay Pangmayaman. Pangmayaman. Pang ano ba? Bagong-bago pa itong amoy ng bahay, no? Magbabantay lang ng bata, mag-wine pa. Kailangan natin para mga sangri. nakayanan. Sangri yan. Habang nag-wine yung isa at ako magsisimula na rin maggayak nitong pang tinola namin. Na i-cross ko na rin yung manok. Yan. Sorry. So ito at babalatan ko lang tong mga to. Habang sila ay nagbabantay, si Misa ay nagbabantay. Si Isabel nandun, si Jik, yan. At ako ay magsisimula na maghihanda ang aking lulutuin. Balatan naman natin itong sayote, tapos ito hugasan. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Kasi hindi si Kuya nakabili ng dahon sili. So ito yung lalagay namin, still yung dahon na sili. Yak na naman yung isa. Kaya nga kailangan ko nito. Ito kasing bantay Pa-wine pa. Kailangan. Kasi si Jik talaga mapag iyak yan. Ready tayo. Kaya nadala ko nito Pwede masiram internet. Bagong-bago tong bahay nila Kuya. Ito kasama na to. Nung binili ng bahay, kasama na yan. Yummy, no? Kasama na itong lutuan. Yan. Kasama na rin yan nung binili ito. Thank you, Realtor Nak. Yan at nakapag-slice na rin ako ng ating sayote. So ito next kong lilinisan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. No? Buksan natin. Ano to? So ito, hindi ko alam ang tawag actually dito. Kung ano mong tawag dito sa gulay na to. Pero ito yung ilalagay natin sa ating tinola. Para siyang may pagka siya parang spinach ba? Kaya spinach nga talaga to. Pero hindi ako sigurado. Hugasan muna natin ito. Magsimula na tayo magluto. So yan at ready na rin tayo mag-gisa. Tulog na? No? Hindi? Gising pa? Oh yeah. Buti itong... buti tumahimik na. Umiiyak na kayak Yan. Magigisa na tayo. Siya nga pala dito sa Canada, no? Hindi na rin mahirap maghanap ng mga ingredients na lulutuin na, alam mo yung mga pang-Pilipinong
putahe. Yan. Katulad dito sa Saskatoon City, dito meron na rin mga Asian grocery katulad ng Market of Asia, Filipino store katulad ng La Familia. Meron dito. So, kahit yung mga Walmart, yung Superstore, nagtitinda sila ng mga ingredients natin. So, yun, hanapin nyo lang yung international section. Karamihan dun mga pang Pilipinas. Kaya hindi na rin mahirap maghanap ng mga kung ano-anong gusto nyong lutuin dito sa Canada, no? Kasi nung nasa Toronto kami, doon napakarami talaga. Napakarami rin doon. So parang hindi ka rin na mag-a-adjust pa na saan ako maghahanap ng ganito, ng ganyan sa gusto nyong lulutuin. Kasi dito sa Canada marami tayong produkto na galing Pilipinas na mabibili sa mga grocery. At ilalagay na natin ang ating manok. Napakasarap humigop-higop ng sabaw ngayon kasi -7 ngayon dito sa Saskatoon. Parang tamang-tama itong niluluto namin tinola, no? Tapos gustong-gusto kasi ng mga bata yung may sabaw. Itong dalawang bata kahit dito to pinanganak sa Canada ang panglasa nito mga Pilipino. Gusto nila, lalo na yung si Isabel ko, gustong-gusto niyang sinigang. Gustong-gusto niya palaging may sabaw, ano? Pag medyo dry wala siyang gana minsan, pero pag sinigang, tinola, yun, ay nako. Gustong-gusto niya. Tapos ito si Jik, sabaw rin yan. At bago ko makalimutan ang aking tinola, maglalagay na rin ako ng patis. Yan. Isa sa mga sikreto ng tinola, di ba? Lagyan natin ng patis. Hindi masyado, tama lang. Yan, at nakapaglagay na rin ako ng tubig. Maraming lalagay ko dyan kasi masarap nga humigop-higop dahil sa panahon. Napakalamig. Dito sa Saskatoon, 2 beses pa lang nag-snow pero -7. So mga December, magtataas na yan ng -15, mga ganon. Buti nga mga last week na ng November wala pa talagang gaanong snow. Last year daw, parang October pa lang matindi na talaga yung snow dito sa Saskatoon. Ito kasi Saskatchewan province isa sa pinakamalamig na lugar dito sa Canada, no? Hindi basta-basta din ang winter dito. At hindi katulad sa Toronto, snow but sapat lang, tama lang, hindi gaano. Pero pa tawag doon, pa snowstorm, talagang natatrap din ng mga sasakyan, mga buses, talagang natatrap yan sa gitna ng kalsada, iniiwan yan dyan. Kasi hindi ka makakalis sa kalsada So yun, yun naman ang downside ng Canada, no? Pag panahon ng winter, talagang pahirapan. Kaya marirekomenda namin dito kung may bala kayong lumipat dito sa Saskatoon, dapat ready din kayo bumili ng sasakyan. Kasi nung lumipat kami ng Saskatoon from Toronto, pagdating namin dito may naka-ready na ng sasakyan. Si Kuya kumuha na ng sasakyan para sa amin. Tapos dito na lang namin siya binayaran. Yan. Kaya hindi namin na-experience mag-bus dito and hindi namin alam masyado sumakay ng public bus dito. Pero kung Uber, ganon, iyak na naman tong isa.
Pero kung mga Uber, marami dito syempre. Or hindi lang Uber, ano? Mga iba-iba pang public transportation na gumagamit ng app. Ayan, tanungin natin si Mrs. So, may masasabi ka pa ba about sa Saskatoon? Kasi marami rin nagtatanong sa amin, di ba, na papunta dito sa nasa Pilipinas pa papunta dito sa Saskatoon, and meron din mga taga-ibang probinsya na ayan, kagaya ng Toronto na gustong lumipat, nag-iisip na lumipat dito sa Saskatoon. At least base lang ito sa experience namin dito sa Saskatoon City. Gawa na lumipat kami nung January dito. So, Mrs., anong may dadagdag mo about sa Saskatoon City, Yan. Simple lang ang pamumuhay. I think that's the best way para ma-describe ang buhay dito sa Saskatoon. Kahit naman sino. Kasi even before, nung nagbibisita pa lang kami dito, in-encourage kami ng mga friends namin, ng brother ko na lumipat. Kaya lang syempre, kapag lilipat ka ng province, it's a big decision. Kahit pa marami nag-encourage sa'yo, syempre kailangan mong pag-isipan. Pero so far, nag-decide kaming lumipat dito. So far, masasabi ko, simpleng-simple lang ang pamumuhay rito. Yan lang ang masasabi ko. Like, mga basic needs andito. Kung gusto mong mga extracurricular activities like mga outdoors, meron din. Mga indoors para sa mga bata. So, I think it really depends na din sa reason mo kung ba't ka tumitira sa isang province. Kaya kami lumipat dito because para mas malapit sa kapatid ko kasi meron din siyang jik-jik. So, gusto namin lumaki si Isabel and si Jik-Jik ng magkasama. Para at least you want to gupit close na sila. So, and kasi dito din ang cost of living is mababa. Like, yung apartment namin is 1 to 10. Just to give you an idea, is 1,210 single room, pero yung laundry nasa loob na. Samantalang nung nasa Toronto kami, nung una nakatira kami sa mama ni Marco. Tapos naisipan namin bumukod. Sabi namin, magkano kaya mga apartment dito? It was like 1,900. So dun pa lang, kwinenta namin yung sahod namin, yung mga bills. Hindi namin kakayanin. Kung kakayanin man, lahat ng income namin baka mapunta lang sa bills. So, isa din yun sa mga kinonsider namin. So, yan. I think that's it. Very simple lang ang lifestyle dito sa Saskatoon. And masasabi kong makakapag-ipon ka dito. That's it. Yan, nilagayan ko na rin yung sayote. Hinihintay ko na lang lumambot ng konti yan. Tapos gulay. Tapos na ang ating tinola. Ayun, nag-iinit ako ng tubig para sa kape niya. Tapos ayun, at meron pa tayong konting kwentuhan about sa Saskatoon. Yan. Yan, at ilalagay ko na rin itong gulay. Yan. Ito. Makarami na. Lagyan na natin. Tuto na Nagsusumbong kay Lula. Yan, at luto na ang ating tinola. Tinola ng Canada. Tamang-tama ito sa mga bata. Yan. Tamang-tama ito. Alright. Ayos. Chillax muna. Diba? Magana yan pag may sabaw. Pag walang sabaw, sasabi ng baw. Sabaw. I want sabaw. I want sabaw. Yun, at nakapag-kwentuhan pa tayo ng konti, Tapos at least meron pa kayong nakuhang konting background about sa Saskatoon City. Yan, ito kasi Saskatoon City, maliit lang ang city dito sa Saskatchewan Province. Katabi ito ng Regina, Tapos ng North Battleford.
Kaya nga kami, pag pumupunta kami ng Jollibee, nagdo-drive pa kami ng 2.5 oras para pumunta pa ng Regina para sa Jollibee. Kasi yun ang pinakamalapit na Jollibee sa amin. Nung nasa Toronto kami dati, 10 minutes, nandun na kami. Halos neighbor lang namin yung Kennedy Commons sa Toronto. Kung may car. Kung walang car, yung malapit sa amin ay yung Scarborough Town Center. Mall naman. So, yun ang nakakamiss naman sa Toronto. No? So yan, at thank you sa panonood at ako ay gutom na rin. Si Misa nagpapakain kay Isabel at kay Jik. Ayan, nakapag-luto na ako ng aming tinola. So yan, at swerte kami until na wala pang snow dito sa Saskatoon. Sigurado, December at talagang ipapakita ko yan sa inyo, i-vlog natin yan. Ano? Kanina nagkaroon ng flurry. I-flurry lang naman. Wala pa talagang totaling snow talaga. Ipapakita namin yan sa gaano kalalang winter dito sa Saskatoon. Kasi ito yung unang taon namin talaga na makikita namin kung gaano kalalang winter. Nung lumipat kami dito ng Saskatoon, nung lumipat tayo dito masyadong. Tama lang, after nawawala na after a week nawala na yung snow, tapos yun na naman, pero ayos lang, pero sabi nila talagang they said na yung snow daw winter plus itong nakaraan was good. Yan, tingnan natin sana hindi ganun katindi ang maging winter ngayon dito sa Saskatchewan province or dito sa Saskatoon City. At bago namin makalimutan shout out nga po pala sa kaibigan namin si Renz. Yan niya, and si Pat, Pintor family. Congratulations kasi nanganak na. Pangatlong babae. Yan, diba? Kung napanood niyo yung Costco, diba? Yung Costco vlog namin, nabanggit na namin sila sa inyo. Yan. Toronto friends. Yan, Toronto friends namin. Yan. Nanganak na si Renz, yung babae. Congratulations sa kanyang pamilya dyan sa Toronto at sa kanilang cute na baby. Ano pangalan na yung baby nila? Pumpkin pala ang alam ko. Pumpkin, yung pala yung anak nila kasi meron silang bubbles, meron silang rainbow. Ngayon yung punso ay pumpkin. Ang cute diba ng mga palayaw. Yan. So, yun. At thank you sa panonood and see you po sa mga susunod naming vlog. At ayun, at meron pa tayong nalalaman konti about sa Saskatoon City. So, yun, at see you ulit sa mga susunod pa naming vlog dito sa Saskatoon.